Naka-session break ang Senado pero ang mga senador tuloy ang trabaho. Si Senate Committee on Basic Education Chair Bam Aquino sinamantala ang recess para ikutan ang mga pampublikong eskwelahan na posibleng naapektuhan ng sunod-sunod na lindol at mga nagdaang bagyo. Isa na dyan ang binabahang Julian Meliton Elementary School sa Naga City kung saan kasama niyang nag-ikot si Mayor Leni Robredo. Matatandaan sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Engineer Bryce Hernandez ng DPWH Bulacan na lahat ng proyektong infrastruktura sa Bulacan mula 2019 hanggang kasalukuyan ay substandard. Kabilang na ang mga silid-aralan. Bagay na nakaalarma kay Bam Aquino. Posible raw kasing may ganitong senaryo rin sa ibang lugar. Target ng senador na isulong ang paglalaan ng karagdagang pondo para sa inspeksyon at pagsusuri ng mga pampublikong school building upang matiyak ang tibay at kaligtasan ng mga ito.